friends, welcome back po sa aking channel. Ngayong araw na ito ay gagawa po tayo ng isang simpleng recipe. Yung tipid pero masarap. Dahil mura ang tahong ngayon, ay magluluto tayo ng adobong tahong na may kangkong. Ang ginawa ko lang dito ay ginisa ko lang po ang sibuyas, bawang at kamatis. Pwede rin po kayo maglagay ng luya kung nais niyo po. Dahil wala po akong available na luya, so okay lang kahit hindi ko na po itulagyan. Gisahin lamang po natin ng maayos ang ating sibuyas, bawang at kamatis. Ang gusto ko po dito kasi sa kamatis ay yung medyo natutunaw siya. So pwede naman kung ayaw niya naman pong tunawin ang inyong kamatis, pwede nyo naman po ilagay kung sakaling nagisa na po ito ng bahagya. At kung minsan ay dinudurog-durog ko pa yung kamatis para mas mabilis itong malusaw. Sa pag-aadobo naman po ng ating kangkong ay pwede rin po kayo gumamit ng tokwa. Dahil po mayroon akong tahong dito ay ilalagay ko rin po siya sa adobong kangkong. Pwede rin po kayo maglagay ng tokwa dito sa ating adobong kangkong at tahong. Pero dahil may paggagamitan po ako ng tokwa, so tahong lang po yung aking ilalagay. Kapag nagisa na natin ang ating mga sinangkutsang sibuyas, bawang at kamatis, ay pwede na po nating ilagay ang ating tahong. Siyempre, hahaluin po natin ito upang sa ganun ay magsama-sama yung ingredients nating inilagay. Para na rin po ay masunod po natin yung iba pang mga sangkap na ilalagay. At tinimplahan ko na rin po siya ng ating paminta. Naglagay rin po ako sa kanya ng oyster sauce, toyo at suka. At kayo na rin po bahala kung ano yung mga pampalasa na ilalagay niyo, mga loods. Pwede po kayo maglagay ng kahit anong pampalasa na kung ano po yung prepare niyong ilagay. Marami naman po tayong pwedeng ilagay mga loods na pampalasa gaya ng mga magic syrup. Hinalo-halo ko na nga po mga loods para sa ganun magsama yung mga ingredients na ating inilagay. At dito po sa part na to, naglagay ako ng toyo. Sa part na ito mga loods, na hinto ako sa pagtitimpla ng aking tahong dahil binabaliktad ko po yung aking mga tokwa dahil nasusunog na po yung ilalim na parts na to. So binaliktad ko po siya isa-isa.
Dahil may gagawin po ako dito sa toko, mga lods. Ilalagay ko po siya sa lumpiang toge. Magagawa po ako ng gulay na toge. Kasi na-miss ko na rin po yun at matagal ko nang hindi nagagawa. So, naisipan kong gumawa ng lumpiang gulay. So, sa part na to, mga lods, ay dito ako maglalagay ng suka. At pagkatapos nga po natin lagyan ito ng suka, ay huwag po muna natin nahaluin. Hayaan po muna natin itong takpan. At hintayin po natin kumulo ng mga ilang minuto upang sa ganun maiwasan yung pagkahilaw ng suka. Kapag kumulo na po yung ating niluluto, ayan, hinalo ko po muna po. At sa part na to, dito ko na po ilalagay yung ating gulay na kangkong. So, dahan-dahan po natin ilagay yung ating kangkong. Haluin po natin to nang dahan-dahan upang sa ganun yung mga kangkong na nasa ibabaw ay mapunta sa ilalim upang sa ganun magpantay ang pagkaluto ng ating kangkong. Sa part na ito ay dito ko inilagay yung aking pampalasa na magic sarap. Pwede rin po kayo maglagay ng magic sarap dun pa lang sa kalagitnaan ng inyong pagluluto. Pero ako dito ko na siya sa part na to inilagay. So kanya-kanya naman po ng discard eh. Nasa inyo rin po kung saan yung parte ilalagay yung pagtimpla ng inyong recipe. Then, hahaluin po natin ito upang sa ganon ay magsama-sama yung mga ingredients nating nilagay. Dahil naglagay nga po tayo dito ng pampalasa, haluin po natin ng mabuti. Para sa ganon ay yung mga ingredients na inilagay natin ay magpantay ang lasa nito. Nagdagdag nga po ako dito ng paminta. Depende po sa inyo kung gusto nyo pong dagdagan ng paminta ang inyong recipe. Ako po kasi mas gusto ko po kasi yung nalalasahan ko po talaga yung anghang ng paminta. And then sa part na to ay tinikman ko po yung aking recipe upang sa ganun malaman ko kung sakto na yung mga ingredients na aking inilagay. So para sa akin ay okay na yung mga ingredients na nilagay ko. At depende po sa inyo kung gusto niyo pong dagdagan ang mga ingredients na inilagay ko. Pwede po kayo magdagdag ng suka, toyo, or oyster sauce.
hinalo ko lang po ito ng mabuti at tinakpan. At pakukuluan ko lamang po ng mga ilang minuto and then tapos na po yung ating recipe. So, konting minuto lang po dahil ma-overcook naman po yung ating kangkong kapag masyado natin itong pinakuluan. Kumukulo na po yung ating recipe. So sa puntong ito ay pinatay ko na po yung apoy upang sa ganun maiwasan po yung pagka overcook ng ating kangkong. Dahil di po maganda kapag overcook po yung kangkong natin. Mas maganda po yung medyo crispy crispy pa yung ating kangkong. So yummy! So ayan mga ludes, pwede na natin itong hanguin at pwede na rin natin itong tikman at iserve sa ating pamilya. So yummy talaga. At first time ko rin po itong natikman at nagustuhan ko po. So hanggang dito na lang po mga ludes. Thank you for watching and don't forget to share ng ating video and don't forget to follow my page and my YouTube. Bye! God bless!